Hello guys, magandang umaga po. Good morning. Ngayon po Rotavator ako dito sa sinabugan ko ng labanos o radish. Kasi po hindi nagmaterialize yung sinabog kong radish. So Rotavator ko na lang, kasabugan ko na lang ng palay habang meron pang habagat. Sayang naman itong space. Bali, ang sukat po nito ay 2,500 square meter. Kasi po kalahating hektare ito. Yung kalahati, ito tinaniman ko ng kamuting baging o sweet potato. Kaya sasabugan ko na lang po ng palay ito sayang naman po yung space. So tutuloy ko na po yung aking pag-rotavator. Guys, magkakape muna ako. Napagod din ako. Masyadong malalim yung putik ng
ni Rotavator ko. Tignan nyo yung gulong ko. Yan, lubog po hanggang dito yan. Mabuti na lang, may front drive itong traktora. Lalim ng putik. Ngayon po, kasalukuyan, sumilip ng haring araw. Medyo mainit. Sana huwag munang umulan kahit na magsasabog ako ng palay, kasi kawawa naman po yung mga taong nalubog sa baha sa mga mababaang lugar. Di bali nang magpatubig na lang ako, huwag naman silang malubog sa baha. Marami pong taong kawawa. Kakape muna tayo, guys. Ito po yung ginagamit kong Rotavator. Tingnan nyo. Ayan po. Tingnan nyo yung kung gaano kalalim yung putik. Ayan po yung Rotavator. Ayan. Itong gulong na unahan, alas lubog na rin. Buti na lang malakas itong kubutan na 4-wheel drive. Bagay, kahit na mabalaw ako, meron naman kaming panghila ngayon. Yung kuya niya, yung bagong traktor bigay ng SRA, yung Massey Ferguson, 125 horsepower yata yun. Kaya hindi kami masyadong worry kahit na mabalaho. Pero nung isang araw po, nung wala pa yung traktor namin malaki, lubog po yung dalawang gulong na to, tsaka yung Rotavator, yung sa putik. Wala kami panghila. So ang ginawa namin, kumuha kami ng dalawang malalaking kahoy, tinali namin dito sa gulong. O bawat nilagyan namin ng tali, bawat ikot ng yun ang pinaka guide para umangat yung gulong. Pero 4 na oras bago namin siya naiyahon. Kahirap. Kahit na may 4-wheel drive, hindi na kaya kasi po lumubog ng tuluyan itong Rotavator. Kaya nasa technique din yung pagro-Rotavator. Pag nahihirapan yung makina, kailangan iangat mo yung Rotavator para hindi siya mabalaho. Kasi po, hanggat ibinababa mo yan, lalong mahirapan at babaw ng mga blade ng Rotavator. Yung buong Rotavator baka babawon. Kaya meron ding technique ang pag-Rotavator. O, kape muna tayo, guys. Kahit na napagod din ako, tsaka lalagyan ko na rin ng diesel itong traktora. Ito, guys, itutuloy ko na yung pag-Rotavator. Nagkarga lang ako ng diesel at saka nagkape na rin ako.
ko na. Halos medyo kalahati na. Para bago ko sabugan ng palay, mamatay na po yung damo o yung mga iba't ibang tumutulong damo. Pasensya na po kayo, hindi ako makapag-video dahil ako lang mag-isa. So tuloy ko muna itong yung aking pag-rotavator. And guys, natapos na rin yung pagsasabugan ko ng palay. Medyo patutuyuin ko ng konti kasi malambot pa. Tsaka yung binhi, ibababad ko ng magdamag para bumukol, lumabas yung pinaka mata ng palay. Nang sa ganon, hindi siya mahirapang sa pagtubo. Kasi pag sinabog mo ng tuyo, kapag hindi umulan, baka matagal bago tumubo, kaya mamamatay. Kaya ito, patatuyin ko ng konti ito para bago magsabog babalsahin ko na lang ng limano yung kalabaw. Nahirapan yung traktora kanina kasi po itong may tubig na to malambot. Buti na lang may front drive, kaya hindi ganong
nahirapan, pero muntik-muntikan ng mubog kasi po yung gulong na malaki halos minsan lumulubog ng kalahati. Kung tutusin po, mataas itong lugar na to kaysa compare mo dito sa palay. Ito po yung palay, medyo ito mababa siya. Itong portion na to mataas, pero gawa ng sawa na sa bugbong na sa ulan, tubig ulan, kaya ito malambot. Nung isang araw nga yung owner ko 2 beses lumubog dito. Medyo maganda na yung bulas ng palay. Nagtatali ng sili si kuya habang maaga pa. Tutulungan ko muna sila magtali. Yan po. Tapos na itong aking ni Rotavator kanina. Ako'y magpapaalam na rin sa ginawa kong video ito. Sana pagsabog ko ng palay, maganda rin ang tubo tulad nitong dalawang sinabugan namin ng palay. Ito po talaga yung sinabugan ko ng radish o tawag doon, labanos. Itong lugar na to, kaya lang hindi po nagmaterialize yung labanos dito. Namatay yung mga labanos, bugbog sa ulan. Sayang naman po yung panahon, tsaka yung ayun po yung mga labanos. Meron ng laman yung labanos, kaya lang hindi sila ganong makapal. So inano ko na lang sila. Ito nga po, malinis na, ready for broadcast na yung yung palay. Kaya lang patutubuin ko muna yung bining palay. Muli, maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po huwag kayong magsawa sa kakapanood sa aking mga video. Maraming salamat po. Mag-iingat po tayong lahat. Pagpalain nawa tayo ng buong may kapal. Ito po ang inyong lingkod, Sadik Yakabud, Senior Citizen, Farmers ng Pampanga. Jesus love us. Bye bye.